welcome to my channel, Cheryl Om. And sana panoorin nyo po ang aking video and subscribe my channel para updated kayo sa videos na upload ko. And thank you so much and God bless us. Nandito po kami ngayon sa ano ba to? Karawile, Willie Resort. Resort? Resort. Hindi kami tita sa gilid ni Gabo. Tita siya! Yung Ina, magpa-picture ka. Dalawad ka. Nanginginig na. Ang bigat kaya. Ala din. Ben. Kasi ka ba? Ako lula. Sabi ka Gab, hi guys. Sabi hi guys. Sabi Hi guys. pag ganun ka, oh, ganun oh. Ganun oh. Hello. Ha? Iyan ko ipopost mo lang. Ayaw! Mahadok yun! Ayaw pag ano. Hindi ka lang mo. Babaan na, ano naman, mag-brief ka lang, Gab! Mag-brief ka lang, babaan na yung short mo. Mag-brief ka lang! Sarisa, di pa man yung napisot mo. Ay, pasilap mo lang. Hila! Nakabidyo ini. Gana! Sa kaya ate din gano. Kumali ka, ano? Hello. Kung mo, mag-intad ka mo dun sa ano mo. Kabat ko. Ito naka-video. Maradag ka. Dapat ang video is live. Oh! Slide man video para ano. Yan, ganyan. Bagong gising. Paras kami ni ate. Doon ka, Gabi. Gab! Tagriho! Tagiri. Yan, hindi ayaw ko. Sabi ko! Lamay ka dali. Lamay ka, pakasakay na masya. Ila ka to na ila. Ano iwan? Ikaw, dali. Ama ko, kirara. Ama ka dito ko sa kasampot. Adres po. Hi, everything. Hindi ka lang. Ayaw na ako, guys. Papakarit ka? Bye-bye! Makinig ka! Oh, naggusto siya. Gabriel! Gab! Gab! Cute, mama. Paano ka dito daw ha? Paano ka din dito sa may ano? Ito na no! Sige, sige, wait lang. Badi ka kung mahulog pa ano-ano. Tignan mo kami yan. Ila, ganun mo. Kaya nga.
Kana na. Taraki na ako. Kana na. Lan. Wait, Papa. Nagkala na, gabi. Sarabay. Udah naman tabi ang bado. Ano yung pang-ado mo? So, pauwi na po kami. At dinalamig ng aming tita. Tapos si tita. Si Jella, hi ka naman. Giday, hi. Oh, Ella, hi. So, papauwi na po kami. Galing ng swimming pool. Maganda sa picture. Pangit sa personal. Bigla na ano? Bigla ka na pawin. Ay! Si ano, Ate Gila. Ha? Ito. Wala, nagbibinit na ako. Ang ganda ng aming mansion. Charot. Mansion? Ate, habang naglalakaw kita, papasayin na ako. Mansion? Lala ko, hotdog. Lagi mo na ko doon. Hotdog, kalok-kalok. Hindi ko man kayo makita. Malayo. Hindi. Buwan ko sa Dito na. Ayoko mag sa camera ka na. Hello! Ganyan. Hello, luto na lubot ko. Anisig na ako sa gilid. Ano ba yan? Oo, nakabusog na ako. Hoy, maririnig rin dyan, kaya wag. Di ba? Haliyan man niya sa ano? Diba kita? Haliyan mo man. Dalagang Pilipina. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Bawal ata dumaan dyan. Bawal ba? Dumaan? Maganda kasi dun sa magal. Yung ano yung hagdan niya pag ganun yun. Ah, sige. Hi! Ngayon ano? Sige na din. Kaya masaya na sila. Abot mo. Abot ba ako? Abot ka sa akin. Abot mo. Kaya na. Nagdala ba? Paano mo? Unang ano, mo? Gusto ko, ang labaw. Bigat yan, Marco. Ay, wawa. Ay, ano to? Ma! Ma! Okay. Makao malaki. Chamlay, may sardinas na naman. Walang katapos ang sardinas. Ikaw maghihapon. Hindi na, nagbalo na. Hindi ko mapudrip naman. Walang katapos ang sardinas. At least tuna na siya. Naman to niyo. Oo, matubay. Oo. Kamati ka bila ha.
Gwapo ko naman. Ang gaday ng hungin. Ah, hindi din. Pero pag may... Bulikit. Yung sardinas? Yung sardinas ko. Fried sardinas. Fried sardinas. Oo, yan, daraga. Medyo may